Audio Jungle. What's up mga katopa? So mayroon tayong Chevrolet reverse. So ang kinukomplain ng customer nito mga katopa, kumakalabog sa segunda at saka resira. So titingnan muna natin kung anong problema nito mga katopa. So mga katopa, i-rotate muna natin. Titingnan natin kung saan banda yung kalabog nito. Kumakadyot siya mga katopa, kalabog. Nung na-check ko sa computer mga katopa, ito yung lumabas na trouble code P0 990 transmission fluid pressure TEP switch circuit high voltage. So kailangan natin dito mga katropa tanggalin yung TCM nya. So mga katropa, natanggal natin yung TCM nya, transmission control module. So ito yung mga katropa ang problema nya, ito yung pressure switch nya. So nire-repair ko lang ito mga katropa. So ipapakita ko sa inyo kung paano nire-repair ito mga katropa, yung pressure switch ng TCM nya, transmission control module. So mga katropa, ito tatanggalin ko to. Kumuha ako ng TCM ng 6L80. So ito tatanggalin ko to, ito tapos ililipat ko dito mga katropa. May special tools kasi ito dito may special tools, kaya lang wala akong special tools. Ito lang yung gamit ko mga katropa. So mga katropa, panoorin nyo to kung paano ko nire-repair ito. Tanggalin mo lang tong o-ring nya. Sira na nga Yan sira. So dalawa lang ang problema nito. Sira lang po, tatlo. Wala kasi ang special tools. Mahal nito ang buong solenoid nya, assembly 2,500. 1,000 lang itong repair ko dito. So mga katropa, natanggal ko na itong plastic. Ito yung plastic nya. So lilipat ko yun dito. Tsaka ito na ng repair. Ingatan nyo ito mga katropa, mabubutas ito. So ingatan nyo lang para hindi kayo matanggal ulit.
So mag-check kayo mga tropa, i-check nyo rin to yung o-ring nya kung may butas dito, kasi nakakabit dito, nakapress ito yung o-ring nya, nakapress yan dito sa may valve body nya. So kung may butas ito, wala siyang pressure, sisingaw yung langis dito. So double check nyo bago ikabit. Kung may bago kayo, hindi mas maganda. Gandahan lang ng mga tropa pag magkabit kayo. Kailangan na hindi magbutas, kasi pag nabutas ito, wala, singaw yung pressure nya, singaw yung langis. Next, so double check natin. Wala naman siyang butas. Kailangan mga katropa yung labi nito makapasok talaga, kasi kung hindi mo makapasok yan, pag may pressure na tong ito, pag may pressure na to, aangat yan. So double check natin mga katropa, baka may butas yung o-ring nito. Pag may butas, walang silbi, palabog pa rin. So wala naman. Okay na mga katropa. So ikakabit natin doon sa sakyan, tapos i-road test natin uli kung okay na ba siya o mayroon pa problema. Pero actually ito lang tong problema niya, kasi kalabog lang naman yung second gear, third gear, kasi ito nga sira yung plastic nya. So mga tropa, nakabit na natin yung PCM nya, transmission control module. So nakabit natin lahat ng cover. Road test natin to, titingnan natin kung mayroon pang kalabog. So mga katropa, i-road test natin, titingnan natin kung may kalabog ko ba sa segunda at saka resira. So ito i-road test natin. So number 1, naka first gear tayo mga tropa. Tingnan natin ko yung shifting nya. To, wah, sobing swabe 3, 4, 5. So 6 speed ito mga tropa. Hindi ko lang mapatakbo ng maano kasi maiksi yung nirotisan ko. At least okay na siya, wala na siyang kalabog sa segunda. Sabing swabe yung shifting nya. So ito natin uli. Number 1, first gear. 2,
3 4 5 6. So okay na siya mga tropa. Talagang sabi yung shifting niya. Please subscribe to my YouTube channel mga tropa, para lagi kayong updated sa mga videos ko. At marami pa tayong i-upload na mga videos na may problema yung sasakyan na na-resolve natin.